Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hi partner, Happy New Year! Happy New New Year po sa inyong lahat mga kabisyo. First tambalan episode for year 2021. Wow! Yay! Exciting to! Ano nangyari sa mata mo? Bakit parang kumukurap-kurap ka? Ano ito? Nagising ko lang. Nakagising ko pala yung contact lens ko, parang wala sa pwesto. Ayun, ganun naman. Tinutulog mo pa rin yung contact lens mo? Oh, hindi ko alam kung nasa loob pa siya ng taluka po ano. Hinahanap pa siya ng mata ko. Nasaan na yung contact lens? Hindi, ginaganto ko lang yan para bumalik sa ano. Ganun naman talaga ang eksena kapag ka nagko-contact lens. Kaya alam mo yan yung one thing na ayoko sana partner na mangyari, lumabo yung mata ko. Uy, mag-hello ka naman sa anak kong nakabangs. Wow! Ganda naman ni Princess, nakabangs. Idol mo ba si si Ate Rakitera mo? Oh, di ba? Nagpabangs. Di nagpabangs siya kahapon, partner. Gusto ko magpabangs din. Tapos biglang sinabi niya, Mom, I saw a picture of you wearing bangs. It's not bagay. Masyado real to. It's not bagay. It's not bagay, di ba? Ganda naman ni Princess. You look like so dalaga na. Yeah, di ba? Alam mo, actually, medyo oppose ako dun sa eksena niya ng sa eksena niya ng pabangs. Kasi parang feeling ko, baka magmukhang sobrang bulingkit. Nung nagpabangs, ang eksena, nagmukhang dalaga. Aloka ba? Oo nga. You look like you're 13. Yeah. And actually, she's already size 14, partner. Pero minsan, may ninong yan, partner, niregaluhan siya ng size 7 na damit, hindi nagkasya. Yung leggings, partner, kasya lang sa braso. Ang bilis talaga nilang lumaki, di ba? Ang laking bulas. Ang laking bata. Sa bagay, nasa jeans ng mga tinyana ang malalaking talaga. Malalaking kaha. Diba? Pagtangkad yan, partner, tapos pinapayat mo, naku, supermodel yan. Baka susunod na yan, Wish ko lang. Pero parang heavyweight model, partner. Pang heavyweight. Model ng heavyweight din yan. Diba? Oo nga, model ng heavyweight shirts. O, diba? Anyways, good morning po sa inyo lahat. Yes, katulad ng sabi ni partner, this is the first Tambalan FB Live for the year. O, diba? Wala namang significance, pero gusto lang namin sabihin na kauna-unahan ito. Ilan na ba? Sa tingin mo ba, partner, sa panahong 2021, dadami ba yung nanonood sa atin? Parang hindi naman din. Parang bumaba nga kaagad kanina, wala pa tayong 2 minuto nag-uusap. Bumaba ka agad yung nanonood. Hindi ba ka nais-nais na nakikita ninyo? Tayo yung kami panoorin. Anong meron? Hindi na tumataas, hindi bumababa eh. Yung viewers natin, 224. Kanina medyo mataas-taas pa ito nga, tapos bumaba na ngayon. Mamaya tingnan mo, 170 na yan, 130, hanggang sa 120 na lang yung nanonood sa atin. Grabe kayo sa tambalan. Para sinasabi nyo, hindi na yung nakikita nyo sa camera. Kaya nga, ba't parang hindi nyo talaga kami mahal? Nakakaloka kayo. Hindi nyo trip yung tingnan mo, bumaba na from 232, 17 agad-agad. Yan na, bumababa pa lalo. Ano ba yan? Kailangan ba lagi may 500 para manood kayo sa amin sa tambalan? Kaya nga. Pag walang 500, namimigay kumukonti. Nakaka-alert yun, ibang level. Anyway, shoutout muna tayo. Shoutout tayo kay Cheryl de la Cruz de Guzman. Hi kay Brian Mariano. Si Perlita Otto is watching from Mandaluyong. Sabi ni RB Faith Cortez, mahal po namin kayo. Ayan. Thank you. Thank you. Juan Miguel Gamotia o Gamosha.
o kung ano man. Good morning sa iyo, Juan Miguel, Nora Henry. Uy, naghahanap ng mahiwagang Burnay. Soon! Yan, mapapakinggan niyo po ulit ang kwento ng mahiwagang Burnay. Medyo nagpahinga lang po siya. Yung kwento, pero ang totoo, yan, naghahanap po kami ng bagong writer for ay. Kung kayo may kilala na magaling magsulat, di ba? Passionate sa pagsusulat, sa paglalahad ng kwento. Yun, malay mo, di ba? Siya na yung susunod na magiging tagapagsulat ng Mahiwagang Burnay. Sabi ng isa nating tambalanisa na si Kabisyo, sabi niya, si Aris Ram Camposano, now kasi nasa work, silip-silip lang. 'Di ba sabi nga natin, partner, na pag-usapan natin ito sa meeting, kung bakit kapag tambalan time, oras ng tambalan sa FB Live, hindi masyadong mataas yung yung number of viewers. Tapos ang explanation sa atin kasi mas tutok ang mga tao sa social media pagdating ng late afternoon hanggang gabi. Kasi nga yung iba nag-online class, yung iba nag-work, diba? Oo. So, sige, naiintindihan namin. Trabaho po kayo sa pagkakataong ito, pero hindi talaga siya tumataas kahit gabi na. Hindi naman panoorin kahit gabi na, di ba? Subukan mo partner mamigay ngayon ng something, tataas yan. Wala nang oras-oras na pinagsasabi, tataas talaga yan. Isip ko nga kung wala tayong pamimigay, magpakita na lang ng something, kaya lang lalong baka pumunti yung manonood Diba? Si Tanya Chinita, si Rocky Terra, mukha pa lang yung pinakita, ang dami na agad nanonood. Si Tanya Chinita, ulam lang yung pinakita, ang dami nanonood. Paano pag nagpakita pa ng cleavage si Tanya Chinita, ay di lalo na, libo-libo na yun. Si Tanya Chinita, kapag tanyalian, yung kumakain siya, partner, nakasawsaw yung dede nun dun sa pagkain Masarap panoodin ang sawsawan. Peace, Tanya, we love you. Sumasawsaw sa ulam. Hindi, doon ni Tanya. Nakatutok sa atin si Cian Fair. Ayan, hi kay Jupiter Fair from Pangasinan. Work, gawa-gawa ng module. Ayan, nakatutok din sa atin si Tigna Manangan Cortez from Liliw, Laguna. Hello po sa inyo. May nagpapabati sa atin from Canada ito. Teka lang newlyweds, si Mr. and Mrs. Villablanca. Oy, good morning. Congratulations. Best wishes, Mr. and Mrs. Villablanca. Bagong kasal sila, partner. Wow, congratulations. Congrats sa inyo. Hindi mo nga sana gising na sila ngayon Pero sabi ko okay lang kahit tulog pa kayo. Alam ko kasi nag-honeymoon sila. Oo, mga nakabaon pa sa higaan tong mga to. Pwede nyo namang panoorin kahit hapon, kahit gabi. Or di naman kaya, partner, baka gising na sila, tayo ang background habang nag-honeymoon. Ay, taray. Madaming ganun Alam niyo po ba dati, may mga nagpapabati sa amin, naka-pipe in music kami sa mga mot-mot. Yes. At minsan dahil kakilala tayo minsan ng mga nag-check-in sa mot-mot, partner, hindi sila ginaganahan kasi habang may intimate moment sana sila, yung jowa niya, yung boses natin yung napapakinggan, naalibadbaran sila. Sa feeling nila, pinapanood natin sila. Oo. At saka binabati din natin sila, di ba? Ang ginagawa natin, hi, good morning. Balita ako, naka-pipe in kami ngayon sa mga mot-mot. O ano nang ganap ninyo dyan? Ano nang kinakain nyo dyan? Punas-punasin Kumakain na ba kayo ng masarap na pansit? Ano nang kainan ng ganap na dyan? Simula nila yan ang newlyweds si Mrs. Joanne and Mr. Ryan Villablanca. Ayan, Mrs. Joanne and Mr. Ryan Villablanca. Salamat sa inyo
sobrang ano daw sila at masugid na tagapakinig ng tambalan. Salamat po. Thank you. Thank you! Salamat ng bonggang-bongga. Ayan. At thank you din po dun sa lahat ng mga kabisya natin na patuloy tayong sinusuportan at inaantabayanan. May mga nagtatanong tungkol sa mga New Year's resolution na dapat daw bang matupad. Nako, wag na po tayong mag-usap tungkol sa New Year's resolution kasi malulungkot lang po tayo pag hindi na naman po tayo pumayat. Correct. At saka parang joke Diba? lang natin sa sarili natin. Tayo mismo yun ang scam sa sarili natin, mga kabisyo, kapag nagsulat tapos hindi natin ginagawa. Tama yun. Di ba? Malulungkot ka lang kasi feeling mo nabudol ka. Wala namang ibang nambudol sa sarili mo. So wag na po nating ako para sa akin, wag na yung New Year's resolution. Kung feel mo na every year, hindi mo naman ito natutupad or kung feel mo na parang mas lalong malulungkot ka lang kasi hindi nga natutupad, di ba? Ang I think na pwede mong gawin, kabisyo, ay mag-set ng mga goals, di ba? Mag-set ka ng mga goals, like, at saka pwede rin naman pwede yung mga kung, syempre dapat dream big, di ba? Sabi daw nila, if mangarap ka na ng malakihan, di ba? Pero maganda din naman na yung mga meron ding mga mini goals na tinatawag, yung mga maliliit lang, little victories, like Short term. oo, di ba? Short-term goals, matuto ng mag-commute. Or yung mga ganun lang kasi simple, alam mo yun? Matutong yung mga ganyan, mga maliliit na mga bagay, pwede mo rin yung i-achieve. Matutong magluto, matutong mag-open ng, mga malalaki yan dyan, yung mag-open ng negosyo, mag-start ng online business, yung mga ganyan. So, yan yung pwede mong i-goal this year, kasi gano'n naman kapag ka-start ng taon, di ba, parang everyone is on a new slate, bagong papel, bagong pahina, bagong chapter. So, talagang perfect para mag-set ng mga goals. At gagawa ka na ng ways para mag-set ng goal. Hindi pwedeng goal lang na naisulat sa papel o na nakintal sa isip. Nakintal sa isip, kintal. Di ba? Kailangan gagawa ka talaga ng paraan to make that happen. May kakilala nga ako ang naging goal niya, partner, is matuto talaga maglinis ng bahay. Isipin mo yun, no? Hiniyaan naman namin na, sige, kung yun ang gusto mo talaga, matuto ng maglinis ng bahay, nagwalis ng sala, partner, pakayabang. Nakawalis lang ng bahay sa loob ng 27 years na nabubuhay. Minsan lang siya nagwalis ng sala, napakayabang pa, di ba? Pero hinayaan natin na, sige, dahil yun naman yung goal mo maglinis ng bahay, okay. Talaga, hindi kami mayayabangan sa'yo. Pero sa isip-isip namin, napakayabang naman doon. Minsan na nga lang naglinis ng bahay, akala mo kung sino. Di ba? Pero goal. Good thing, at least naging maganda yung goal niya at sinasakatuparan na niya. Yun naman yung importante doon. Ano man yung goal na yan, kahit ganun kasimple na paglilinis ng bahay o maglaban ng sarili mong damit, magluto, di ba, ang importante, nagagawa mo yung goal na sinet mo. Di ba? Tama. Yun ang pinakamahalaga talaga, to set the goals, di ba? Daddy, nahahalata talaga mo, wala kasi akong ring light So sabi niya, flashlight at kita, hindi ka makinis sa FB Live. Kalahati lang na mukha yung yung sakop mo. Kalahati lang yung ng mukha, daddy, yung sakop, parang kinukuha na ako Hayaan mo na kahit wala tayong ring light. Ayan. Sa may pinto. Gusto sa may labasan. Kaloka. Binuksan na ang lahat ng mga ilaw, parte puminis lamang. Anyways, balik tayo dun sa mga goals na yan. Oo, yung mga shady lang, pero makinis ka. Partner, kung ang goal mo ay makapangutang ngayong araw na ito, wag ka na. Isip nga ako ng tao mauutong ngayon para magpautang sa akin. Wala, hindi effective sa'yo. Teka lang. Video ko lang yung asawa ko Sobrang supportive. Sobrang supportive. Wala po akong ring light, kaya ito po siya. Ay, nako. Anyways, balik tayo sa mga goals, guys, ha. Mahalaga yun yung magkaroon tayo ng mga goals. At saka mahalaga po na maging positive po tayo. Yeah. Yun talaga yung parang maging positibo tayo, that things will be better, na things will move forward, na magiging okay din ang lahat. Yun po yung paniwalaan natin at panaligan po natin. Ako, isa pa rin sa mga goals ko, partner, sana tumangkad pa ako. Talaga ba?
My God! Tumalon ka ba ng bagong taon? Hindi effective eh. Tumalon ako, hindi tumatangkad eh. Oo. Kasi ewan ko, bigla ko siya naisip. Sabi ko, gusto kong tumangkad din kahit papaano, kahit mga 2 inches lang. Para naman kasi yung mga tropa ko na-realize ko, ang tatangkad nila, feeling ko hindi naman ako kaliitan. Pero pag magkakasama na kami, ako yung nararamdaman kong maliit sa kanila. So sabi ko, ba't tatangkad itong mga kasama ko, ako lang yung maliit. Sabi ko, sige, magpapatangkad ako. Bumili ako ng 2 inches heels. Which mo lang mangyari talaga yan, ha? Kapag ka nangyari talaga, sabihan mo ako kasi pangarap ko ding maging 5'7". Gusto ko rin 5'5 ako ngayon, gusto ko maging 5'7 partner. Pangarap ko din yan. O kung meron ka epektibong paraan para gawin yung bagay na yan ay naiisip mo, ha, sabihan mo okay. Kasi gusto ko na maniwala doon sa mga binibenta online, di ba yung mga growth na pinapahid sa talampakan o kaya may pinapainom. Kaya nakakatakot, baka mamaya hindi naman DFAD approve yung mga pinapainom na yon. Baka mag-shrink ako. O tumangkad man ako pero leeg lang yung hahaba sa akin. O di naman kaya humaba ka pero isang paa lang, Oo, yung isang paa, pero kung makahanap ng sapatos noon. isang 10, isang 12, nakakalurky. Diba? Masarap maging matangkad din eh. Parang wow. May dating din. Okay din naman yung maliit kasi cute din. Diba? Kaya tayo pang karaniwan lang yung sa atin yung tangkada natin eh. Pero ikaw yan talaga ang bini-wish mo, ha? Maging matangkad, ha? Yan talaga yung goals mo, ha? Parang ang hirap ng goals mo, ha? Parang mas madali pa yung pagpapapaya at pagpapataba kaysa din sa pagpapatangkad. Lalo na when you're 41. Nakakaloka ko. Sabi ng buto ko, super sagad na yan. Huwag mong pilitin. Correct. Ay, na. Sabi ni Katrina, love ko talaga kayong dalawa since high school pa po. Sobrang nakaka-good vibes po talaga ang tambalan ng dalawa. Thank you po! Sabi naman ni Nikki Sandigan Juanillo, first time ko po dito manood pero lagi po ako nakikinig ng Love Radio. Uy, salamat po at mapakatandaan na tuloy-tuloy pa rin po ang pamimigay ng cash para sa ating Love Lang Malacash promo. Yan, namimigay po kami ng 500 pesos. At sa mga susunod na mga linggo, antabayan niyo po dahil mamimigay naman din kami ng mga bonglicious na mga appliances. O, diba? Antabayanan niyo yan, hindi lang basta-basta appliances yun. Bonggang-bonggang mga appliances, mga kaibigan. Wish nga namin kami mag-uwi nun, kaya lang hindi eh. Siyempre, para sa inyo yun. Basta tabay lang kayo pag nag-live. O di kaya naman makinig kayo palagi sa radyo, diba? 90.7 Love Radio Manila para malaman nyo yung mechanics kung paano makasali sa ating mga papromo. At malay mo, magkaroon kayo ng chance na manalo ng 500 pesos o di kaya naman bonggang-bonggang appliances. True Lalu, at walang halong ekla po kaya antabayanan niyo po yan, mga kabisyo. Salamat din sa mga patuloy na mga sumasali sa atin. Ayan. So antabay lang po because marami pa pong mga prizes to be given away. Siyempre, pasasalamat namin sa inyo yan, mga kabisyo, dahil kayo po ay patuloy na sumusuporta po sa amin. Thank you! Ayan. So anyways, kasi yung Love Radio, anniversary ng Love Radio, kaya binubongga. Yes! Pamimigay ng mga kung ano-ano para sa inyo. Diba? Sa mga patuloy na susumusuporta at nagmamahal sa Love Radio Manila. Tama. Ayan. So yan ay pasasalamat and pa-thank you po namin sa inyo. Yan. Thank you. And speaking of thank you, gusto ko lang batiin na magandang morning. Ang magandang si Ma'am Raycel ng Lazada Fashion Department. Ma'am Raycelda De Leon ng Lazada Fashion Department. Hello! Good morning! At salamat sa pagsuporta. Ayan, sa mga online businesses na mga tao. Alam mo, partner, no, talagang pa-online na talaga yung mga tao eh. Doon na talaga papunta eh. Shopping is now online. Ang pagbabayad ng bills is also online. Hindi mo na kailangan pumila, 'di ba? Yung mga ganon. Paghahanap ng jowa online, 'di ba? Paghahanap ng jowa online.
Tingnan mo, ang dami nating kakilala hindi na talaga kunyari yung pagkakaroon ng jowa, hindi na sila lumabas eh. Hindi na dahil sa pag-inuman. Yung mga dalawang kakilala ko ngayon, nagkaroon ng jowa dahil sa chat. Dahil online. Nagti-TikTok lang yung isa, nagustuhan niya yung pag-TikTok, nag-pinalo niya, nagla-like, tapos nagko-comment na siya, tapos sinerch niya yung Instagram and then Facebook, nag-exchange messages sila, eventually, naging mag-jowa sila. Ganun na talaga. Na din, online na din. Diba? Everything is online. Posible na talaga ang lahat ng bagay online, 'di ba? So, jowa online, business online. And I think kung talagang kayo po ay nagpaplano ng negosyo, this is the time to do it kasi nga hindi mo kailangan ng physical store. Dati kasi partner, 'di ba? Halimbawa, magtatayo ka ng negosyo, ang iuna mong iisipin, saan ko to ilalagay? 'Di ba? Saan ko to ilalagay? Tas remember yung words na foot traffic? Matindi ba ang foot traffic dyan? 'Di ba? Kaya nga 'di ba sa mga malls partner, mas mahal dun sa mga areas na dinadaanan kaysa dun sa mga medyo hindi dinadaanan kasi nga because of foot traffic. Pero ngayon, hindi na siya kailangan eh. Pwede ka nang mag-create ng business kahit wala kang physical store. Swerte kung meron kang physical store na hindi masyadong mataas yung renta or sa yung lugar kasi syempre may mga na-interview ako partner sa Go Negosyo na sinasabi nila na of course iba pa rin kapag ka may physical store kasi syempre iba pa rin kung nahawakan mo yung bag, nahawakan mo yung tela, nahawakan mo yung belt, alam mo yung sukat, mga ganun. So swerte mo kung meron kang physical store, pero kahit wala, tatakbo ang negosyo eh, 'di ba? Tatakbo talaga ang negosyo at ang nakakatuwa talaga dyan, makikita mo talaga yung kung ilan yung nag-order, kasi makikita mo kung ilan yung nagme-message. Yun na yung foot traffic mo, yun na yung traffic mo online na, di ba? May kakilala nga ako, may kaibigan din ako, partner. Parang 5 years ago, nag-open siya ng store sa Green Hills. So, meron siyang, tas mga toys yung binibenta niya, mga collectibles. Okay. Tapos na-discover niya yung beauty ng online, sinara niya yung store niya sa Green Hills. Lahat ng mga tinda niya, inuwi niya sa bahay. Tapos binebenta niya na lang sa Lazada or Shopee. Ganon. O di kaya naman sa Facebook, friends niya, ganun din, pinopromote niya sa yung online marketing niya is online. So isipin mo yun, give up niya yung physical store kasi sabi niya, online, wala na akong renta eh. Less gastos na sa akin yon, wala na sa expenses ko yon. Tapos mas malakas yung bentahan. So isipin mo yun, hindi na siya nagbabantay eh. Wala na siyang pinapatao eh. Wala nang pinapatao na, okay, may shifting kayo o 4 kayong shifting sa store. Kasi 2 persons ang duty niya, ang pinapa-duty niya sa store. So kung 4 halimbawa, yung tao niya nakabawas ka agad siya ng 4 na tao papasweldohan. So ito talagang nabawasan yung bayad sa renta, nabawasan yung pasweldo sa tao, hindi na rin siya nagbabantay. Di ba? Kahit diba? Nagbebenta yung mga mga toys niya. Mga ganung tipo. So posible talaga. Correct. So, posible talaga yan, yung online, di ba? And speaking of online, alam mo, nakatutok din sa akin ang aming business partner na si Mayet Hehinto. Ayan. Alam mo ba, partner, talagang, partner, reyna to ng Lazada. Isa sa mga ambassadors ng Lazada. And talagang, isa siya sa mga nagpatunay na meron talagang negosyo online. Na posible talaga ang negosyo online, 'di ba? Na pwedeng madami kang kitain online, 'di ba? Kaya hello din, nakatutok din sa atin si Miss Mayet. Partner yan yung magiging partner ko. Hindi pala magiging partner ko na pala. Partner na namin para dun sa aming negosyo na The Twinning Collection. Alam mo na, di ba? Nakita ko yung post mo na ang galing mo na, marunong ka na manahi ngayon Siyempre, partner, ganun talaga. Dapat kapag magne-negosyo ka, alam mo yung taste ng peanuts kung magne-negosyo ka ng mali, di ba? Kung magne-negosyo ka ng goto o ng pares at alam mo yung dapat alam mo yung lasa, di ba? Ganun din kapag kadamit. Dapat alam mo siyang tahiin. Taray! Tama yan. Hindi maganda ipagpatuloy mo yan, partner. Hindi mo alam yung magiging
ano tawag dito? Ayan, pina-flash yung picture namin, partner. Ayan. Totoo yan. Yan si Miss Mayet Hequinto. Ayan, siya yung aking kapartner. At sa likod sa likod niyan, partner, na kung nakikita mo, yan yung mga rolyo ng tela na tatahiin ko. Charet. Ako talaga magtatahi. Siyempre, meron kami mga mananahe, pero yan yung mga yan yung mga rolyo ng mga tela, di ba? At Nice, siyempre, nice. partner, ka-partner din namin dyan, si Ryan Garcia, si Mr. Renly Tiniana, ayan, yan yung mga ka-partner namin. Kasi di ba, partner, natatandaan mo, baby pa lang si Princess, mahilig na kaming magsuot ng twinning, mahilig na kami Yes. magsuot ng parehas. Mhm. So, itong proyektong ito is actually a dream come true for me. Kaya, sana po supportan niyo po ito. Hindi pa po ito nag-uumpisa pero naka more than 1,000 likes na kami sa aming Facebook account. Kaya nakakatuwa. So i-like niyo po yung The Twinning Collection. Yan. Maganda yan. Ang laki ng potential kasi talaga pag online yung binentahan mo, hindi mo alam, malay mo, di ba, isang malaking kumpanya yung mag-order sa'yo, di ba? O kaya naman abroad yung di ba pagpadalahan mo ng mga produkto ninyo. So Di ba doon sabi nga, kita mo partner pag ganon. correct. Di ba sabi nga nung may isa ko nakausap partner na siya, coach siya coach. So life coach siya. Na nung nauso na yung online, mas dumami yung kliyente niya. Kasi noon, physical lang yung mga kung ilan lang yung pwede dun sa lugar na gaganapan ng team building or whatever, 'di ba? Pero ngayon, meron na siyang mga kliyente abroad kasi hindi nga kailangan na physically magkita, pwede na magkaroon ng sessions online, 'di ba? Kaya 'yun ang posible. Di ba yung mga yung mga nasa multi-level dati, ang ginagawa nila mga kaibigan, nagre-recruit talaga sila ng nagre-recruit. Lahat ng mga nire-recruit nila, mini-meet nila sa coffee shop o kung saan man, di ba? Para lang i-introduce yung produkto nila, para ibenta yung produkto nila na, ito yung sabon na binibenta ko, o ito yung 1 coffee na binibenta ko, di ba? Try mo ding ibenta. Kasi mini-meet talaga nila yung mga small group discussion nila. Ginagather niya sa coffee shop. Yun ngayon hindi na nila kailangan mag-recruit ng napakarami kasi yung friends mo pa lang sa Facebook, potential partners mo na sila, potential sellers mo na itong mga to. So isipin mo, di ba? Potential ng mga pumapasok sa online business. Ipagpatuloy niyo po yan kasi hindi niyo masasabi na bukas makalawa yan yung magpapayaman sa inyo. Di ba? Magbibigay yung milyong pera sa inyo. Tsaka talagang seryosong doon na talaga papunta yung mga tao. Tsaka very comfortable yung mga tao with shopping online. Yeah. Komportable kahit na sino ay komportable to shop online, 'di ba? Partner, gusto mo ba ito yung ibibigay ko? Ito yung design ng t-shirt na ibibigay ko sa iyo. Maganda to Ito yung heavyweight motor bear. Cute to. DG. Yan. Sige. Kasi ito yung sa harap. Amin na. Medium ka nga ba? Medium? Medium. Ka ba? Medium, large? Medium. Teka, huhubulin ko. Sorry, ng medium ko lang yun. Tatanggalin ko na yung brief ko. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng heavyweight shirt na yun. Ayan, maganda yan. O, tingnan mo, pinapakita namin yung heavyweight shirts. Yan, mga negosyo din namin. Ito, partner, nakikita mo ba ito? Yan, tingnan mo. It comes with the ziplock yan. Naka-ziplock siya, partner. Kapag nag-purchase ka, naka-ziplock siya. Tapos, meron siyang hang tag sticker. Tapos, yung hang tag na yan, pwede maging sticker. O, di ba? Tara yan. Good. Ang naman yan, ang negosyo naman yan, na handle naman yan ng asawa ko, isa kami sa mga partner. So, yun yung sinasabi ko na for this year, pwede tayo mag-set ng mga goals, diba? So, ang goal natin, kung magkaroon ka ng online na negosyo, mag-partner, kung di mo pa kaya mag-isa, pwede ka mag-partner, which is okay, wala din naman problema doon. Kung gusto mo mag-isa ka lang din, okay lang din naman. Basta ang pinakamahalaga talaga dito ay uumpisahan mo. Good luck sa inyo. Pagpatuloy niyo lang po yung online business. Sobrang ang laki ng potential na mag-succeed kasi kwento talaga na nung pinasok nila yung online business, isinacrifice nila yung previous jobs nila. Dahil nga nakita nila yung online business na yung nagbibigay ng pera sa kanila.
So isipin, Correct. kaya go lang. Totoo yan eh, yung kwento mo, partner, yung nag-give up ng nag-give up ng physical na store, tapos nag full online. Totoo yun, ang daming ganun. Ang Yes. daming ganun. Yes. And and nag-work. Yung meron nga akong kakilala eh, ewan ko kung gusto niyo pasabi, pero yung kakilala ko, partner, may mga pwesto din siya sa DB. Give up niya na din yung pwesto niya doon kasi unfortunately, yun nga, hindi pa ganun kadami yung taong dumadating. Kasi nga kahit madami nang nasa labas, partner, madami pa rin din talaga ang takot. So hindi pa talaga siya, it's not as normal pa rin. Diba? Tama yan. Benta ng ibenta, lahat ng mga pwedeng ibenta online. Kaya, lahat ng pwedeng... Correct. Yung mga iba nga, partner, like meron akong nakausap kahapon. Siya naman sa sa marketplace ng FB tsaka sa carousel. Ang binibenta niya mga pre-loved na items. Nagbebenta lang siya ng halimbawa, yung mga dati niyang sapatos, na kunyari once or twice yung nagamit, ibebenta niya as pre-loved. Of course, hindi na ganun kung magkano niya nabili, di ba? Pero isipin mo, nakapag-dispose ka na, nabenta mo pa, kumita ka pa, ganun. So, at sa yun? Sa online din yun posible. Di ba? So, kailangan lang talagang you just gotta do it, you just gotta start it. Kasi kapag hindi mo talaga inumpisahan, hindi rin mangyayari, di ba? Tama. Yung seafood yung partner, kumusta, paano nyo binibenta online yun? Binibenta online yung hipon. Hindi na, tag-stop pa kami dun, partner. Hirap na hirap ako eh. Hirap na hirap ako dun sa seafood eh. Mahirap siya, Mahirap talaga siya. At yun pa yung gusto kong i-share, partner, ha. Hindi lahat ng negosyo ipapatok. Siyempre, you have big dreams for it, diba? Mangangarap ka na sana maging okay. Pero hindi lahat ng yun naman na sa negosyo talaga eh, may risk that you have to take. Hindi lahat papatok. At tinanong mo yung seafood na yan, partner, nakadalawang hango lang ako. Pagkatapos nun, pagod ako, ayoko na. Ayoko na. It's not for me. It's not for me, pero it's a business na earning talaga, and it's for other people. 'Di ba? Ganun naman 'yun, parang hahanapin mo kung saan magiging At ang importante naman, natututo ka kasi from that experience. Malamang may natutunan ka, 'di ba? Yung paano mag-manage ng pagod. Manage ng pagod, hindi kung sa bahay ka na, di ba? Hindi ka pa naliligo, tulog ka na kaagad kasi sobrang pagod. Diba? Ganun yung pagod ko, partner, na sobra-sobra. Pero parang feeling ko lang baka kasi dahil hindi siya para sa akin. Para sa akin, hindi worth it. Para sa akin, diba? Pero para sa iba, worth it yun kasi talagang ibubuhos nila doon. Ang na-realize ko dyan, partner, lang ako ng seafood, pangkain, taga-kain lang ako ng seafood. Diba? Pero yung damit ay posible sa akin dahil napaka-arte ko at napakahilig ko talaga sa damit. So, yung fashion, yun yung isang bagay na talagang very, very excited ako. Alam mo yun, partner, hindi ako masyado mahilig magulit ng damit. So, talagang, hilig ko talaga. Mamulubi na ako pero maganda yung damit ko. Diba? Mamulubi na ako pero naka-OOTD pa rin ako. Diba? Pero yung importante doon basta passionate ka sa gusto mong gawin o sa ginagawa mo, hindi mo mararamdaman na napapagod ka at hindi mo mararamdaman na nagtatrabaho ka. Diba? Tama. Yun yung tip doon, mga kaibigan, kung papasok ka rin siguro sa isang business talaga, kailangan passionate ka, gusto mo yung gagawin mo. Diba? Gusto mo ibenta mo. Kasi pag mapipilitan ka lang din na mag-business tapos hindi mo gusto yung produkto na binibenta mo, parang hindi rin makakatulong masyado. Unlike kapag gustong-gusto mo yung ginagawa mo. Diba? Ako naisip ko nga, kasi ang weakness ko talaga, hardware. Sobrang, pag nasa kunyari, nasa ACS tuloy, ano yun? Ha? You can live there forever. Nasa East Hardware. May ganun akong pakiramdam na parang, wow, haven. Pag nakita ko ng plywood. Pag nakita ko ng mga tipo mga Venetian blinds, nakita ko ng ganun. Tapos nakakita ko ng dustpan, nakita ko ng tambo, nakita ko ng salamin. Sarap magpalinga-linga, ganun yung yung gusto ko. Yun naman yung mga interest ko, hardware.
Kaya ako tumatamboy ako sa hardware, kaya sa mga home appliances. Oo. Eh di pwede mo Gusto siya, ko kasi yun, pwede mo na-enjoy siyang ko gawing na. negosyo. Yes. 'Di ba? Pwede mo siyang gawing business in the future o di kaya naman 'di ba? Basta kung saan ka interesado. Kasi doon more likely magsasucceed yung yung Oo, kasi gusto mo siya. Yun yung pinakamahalaga, gusto mo yung business mo, gusto mo yung negosyo mo at naniniwala ka sa negosyo. And again, as a final advice, 'di ba? Dahil ang tagal na natin nagdadaldalan. It's good to do this. Ang lang nanonood sa atin, ano ba yan? Kanina. But it's good to do this online, 'di ba? Kaya good luck ng bongga. So guys, paki-like po yung aming FB page, The Twinning Collection. Yeah. Hindi pa nga kami partner nakakapag-post ng mga actual na collection namin, pero ang dami ng likers. So, Paano pag minodel nyo pa ni Princess. Oo. Ayan, hanap. Ano yung profile Ay, partner, papadalan kita! Ano yung Papadalan profile kita pic? para sa mga anak mo kasi may father and son kami. Ay, sige. Go yan, G. Picturean mo ha, wag mo, tatamadin ka na ng picturean, kukulitin talaga kita, may mga business partner ako dito. Siguro padalan mo ako ng mga 10 sets. Ayun, post. Okay, G, call. Suotin mo ha, magpa-picture kayo pagka hindi nag-picture ha. Pero ba yan, I mean, up and down, gano'n, pares, up and down, no? Pares. Ano ba up and down patawag doon? Hindi, depende. Depende, partner. Merong terno, merong shirt lang, gano'n. Merong brief lang, pwede ba? Matching brief. Gusto ko yung Matching terno brief kayo. para mas mukhang mahal. Doon tayo sa mahal. Di ba? Tama. Partner ha, kapag papadalan talaga kita. Pero meanwhile, papadalan din kita ng nung heavyweight shirt. Tsaka papadalan ko din si Boy Pindot. Boy Pindot, i-message mo sa akin yung size mo ha. Huwag kang magmaasim na medium, Boy P. Ay, tapos Boy, partner. sabihin mo agad yung size mo. Boy P, message mo sa akin yung size mo. Partner, may nagbigay sa atin. Ito, watch. Watch naman to, galing kay Miss Coach, dun sa mga partners yan. Remember, nag-video greeting tayo last year. Nasa akin pa to. So kapag kasinend ko yung twinning ninyo, isabay ko na to, ha? Thank you, Coach Miss Coach and Ross. Punta ko naman nila mamaya. Pupunta ka? Oo. Iwan ko to? Punta ako ng office. Iwan ko, sige. Iwan ko sa DC. Kunin ko yung iPhone. Boy P, white o black? Black ka, syempre. Nandun ba yung telepono natin sa office? Pero dito na pinag-usapan sa'yo. Nandoon. Idaan namin. Alin? Yung t-shirt? O siya. O sige na. Partner. Gora na tayo. Good luck sa iyong online business partner. Good luck po sa lahat ng mga may goals ngayong 2021 na pumasok sa anumang klase ng business. Sana mag-propel yan sa mga susunod na panahon. Yun naman ang hope natin. Very hopeful tayo. Let's continue to be hopeful. Diba? Ako, hindi ko naman sure kung talagang papatok, pero very, very hopeful ako. Let's remain positive dito sa mga goals natin. Wag lang pong COVID-19 positive. Enjoy your day. Enjoy your weekend. Bye, partner! Bye, partner. Ingat po kayo. Bye-bye. Happy weekend. Happy weekend, everyone! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.